Charot, parang ang awkward kasi, very private kasi yung tao ng ex ko. Hey everyone! Good morning! So, today is Monday, I guess? Yes. So, masaya lang kasi off ko ng Saturday and Sunday, and last Saturday, I speak in front of a lot of people talking about diet and cancer, so, and minimizing the impact of cancer. Sobrang ano guys, yung mga statistics ng about cancer, grabe. Kapag pala yung heavier ka during your younger years, 56% of getting ovarian cancer when you get older. So, grabe. Tapos sabi dun sa research, yung pagda-diet daw later in life is not already effective daw kapag when it comes to preventing cancer. So, kasi na-absorb na lahat ng katawan mo. So, yeah. Grabe. So, today I'm going to edit my videos before I go to my duty. Sana ma-upload ko siya para mamayang hapon meron tayong mapanood. And then, I wanna talk about Matobato. Grabe guys, napanood nyo ba yun? Kasi nung time na yun, duty ako eh. Tapos, nagtataka ako bakit lahat ng tao nagkukumpulan sa lobby, ganyan. Ang daming nanonood sa, sa hearing na yun. Tapos, pinanood ko siya online, grabe pala. Oh my goodness, dilema. Yung natatawa ko doon, but no coaching, parang ganun. Kasi kino-coach niya. Grabe guys. Sabi pa ng isang nurse namin, sa ibang bansa kaya parang pinag-uusapan daw ba nila yung ganyan? Or ang pinag-uusapan yung paano lang mapalagol yung ekonomiya nila? Kasi di ba more on na sa atin eh. I'm not into Duterte's claim na yung mga pumapatay sila ng mga tao. Mamang gulo ng bed ko. But, taking extra mile to eradicate drugs here in our country is really, it makes a big difference talaga, di ba? Kasi ngayon hindi ka na masyadong matatakot na lumabas kasi wala na yung mga drug addict dyan, napakalat-kalat. Yun yung mga hindi na-appreciate ng ibang tao, but maybe wrong way lang, or I don't know. Kasi we don't have the right to judge other people, but in Matabato's case, grabe talaga. Halatado much, grabe. Hindi siya, ang tawag nito, palpak siya na witness. No? Grabe. Ay, ang hirap. Ang pangit na lang, nakaka-bad vibes na nakakatawa yung hearing nila. Mag-share ako ng mga reaction videos sa link down below. Try nyong manood ng mga reaction video. So, yeah. Mag-edit muna ako guys, and let's continue vlogging later. So, yes. Hey guys, so tapos na ako mag-edit. Naayos ko lang tong mga damit ko. Anyways, yes. And yun, magre-reply ako sa mga yung pimple ko, very distracting. Magre-reply ako sa mga comments nyo guys sa previous video ko. Ayun, ito yung mga ko. Sila sis Charmy. Ayan, tapos si Chris Galves, Katie Licious. Nangawit ako agad sa DSLR ko. Katie Licious, and si Smile G, tapos si Sayaniki, and Gracia Bonita. Ayan. Magre-reply muna ako sa ibang comments. Tapos yung ibang previous videos ko, ayan. Nare-replyan ko din yung mga hindi ko pa na-replyan. Sorry guys kung medyo, di ba pag-upload ko ng video ko, hindi ako nakakapag-reply agad-agad ng mga comments nyo. Kasi yung mga videos ko kasi guys, naka-sketch siya. So, kung lumabas siya, kasi 7:30 PM ako nag-upload. Nag-upload ba? Nag-upload. Upload na. 7:30 PM ako nag-upload. So, most of those time, kapag hindi ako nagre-reply agad-agad sa mga nag-comment, nasa hospital ako. Eh, pag nasa hospital, grabe, wala ka ng time para mag-text or anything. Sabi nga nila, wala ka ng time para magkamot ng makati sa katawan mo. So, yun guys, magre-reply na ako ngayon. Tapos ko lang maligo kasi mag-duty daw ako. I mean, mag-duty talaga ako ngayon sa ER. So, yeah. If you are
if you already know my fan page, JoyOfMia, ayun, dapat i-like nyo yun, guys. Dapat i-like. Kasi, dun ko pinapost yung mga private videos ko na old videos ko noon pa. Doon ko pinapakita yung mga video ko na yon. Ano ba? Hindi ako makapagsalita na may ginagawa. Hindi na ako magko-concealer. Igain natin ang BB cream. Ayun. Nag-post ako ngayon doon ng yung ko dati. Kasi napanood ko kasi Stressy, nag-TMI tag siya. So sabi ko, tapos ko nang nagawa yon. Sabi niya, pero ngayon, iba na ang sagot ko kung ngayon mo ko tatanungin ng TMI tag. Iba nang sagot ko compared noon. Pinapanood ko talaga kanina yon yung TMI tag ko. In that video, I was talking all about my ex. Yung mga nakapanood ng Q&A tag ko, Q&A tag. Q&A video ko, ayun, kasi diba, ang dami yung mga advice, ganyan-ganyan. That time pala, 6 years na pala kami ng ex ko. Malapit na pala kami mag-break that time. So, ayun. I was talking about him in that video and what you're looking for a partner nga, ganun. And, speaking of him, ayan, nag-visit siya nitong Saturday, Sunday, Monday ngayon. Nandito siya ng weekend, Friday to Sunday. Nandito siya sa mga friends namin. And, we hang out and, yeah, feels good kasi, diba? Yung mga namin noon, mga issues namin noon, okay naman na. So, we're still like friends. Ganun. So, yeah. I know he's already happy right now. My girlfriend na rin siya, ang alam ko. And I already have Mac right now. Hindi natatanggal yung eyebags ko, kaya ano na. Ayoko masyadong maglagay ng mga makeups ko ngayon kasi ER ako. Mabubura lang din yan dahil bongga ang mga ER patients. So, ayun guys. Panoorin nyo. And I will also put the link of that video down below. Kasi, diba? Yun. Guys, talaga kita ko yung video ko na yun. I really look different. Parang ang kinis ng skin ko doon. Tapos ang ganda ng lighting. Kasi nasa pa kami nun eh. Nasa condo pa kami. Ganda kasi ng lighting talaga doon. Tapos ngayon, yun nga, diba, sa Q&A. Bongga ang mga comments nyo, guys. Sa mga ate at kuya ko dyan. Thank you sa mga advice nyo. Well, kasi, yung breakup kasi namin nung ex ko, masyadong na-sensationalize. Parang gano'n. Basta madaming, yung mga friends din namin, madaming nagulat. Siyempre, di ba, 7 years. Almost 7 years. 3 weeks. Pag tinatanong, gano'n kayo takatagal ng ex mo? 3 weeks. 3 weeks. Gano'n yung sagot ko. Gano'n. 3 weeks before mag 7 years kami nag-break. Ang sagot ko sa mga So, yeah. Mag-lip liner lang ako. Tapos, ang pa kasi doon, ang tawag nito? Yun, madaming, di ba, kahit taon na ang lumipas, madami pa rin pinaglalaban ng mga tao. But yeah, thank you po sa mga, nag-support naman ng relationship namin. And now we're doing great naman ng ex ko. And, yeah, we're so civil. We are not like before na parang bitter namin sa isa't isa, ganyan. But, yeah. Parang nakakamiss lang siyang kausap, mga ganyan lang. Parang barkada lang ang talaga. No more dramas. There should be no more dramas. So yun guys, magbababay na ako kasi hindi ko magawa tong lip liner ko. So I'll see you guys. Dapat may thumbnail ako eh. May pang thumbnail na naman ako. So, I'll see you guys in my next video na lang. And itutuloy natin ang chikan. If you want me to have a kwentuhan portion about my previous relationship, charot, parang ang awkward kasi, very private kasi yung tao ng ex ko. Yeah. So, respect din. I don't know, but yeah. Kung gagawin ko man yun, dapat talaga very,
But let me know kung anong gusto nyong mangyari. Kasi ang daming nakikurious sa inyo, guys. So, I'll see you guys in my next video. And comment down below if you want me to do a kwentuhan time or story time about my past relationship. So, I'll see you guys in my next video. Bye! So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder, pull the sheets right off